So, ipapakita ko na sa inyo siya isa-isa. Yung aking mga kalalakihan sa buhay na pinagkakahibangan. Pinagkakagastusan. Welcome back again to another vlog. At bago po matapos ang taon, tayo po ay mag-unboxing. So, it's unboxing time. At ang ating i-unboxing sa ngayon ay ang aking first time BTS ARMY Bomb version 4. So guys, ito yung aking first ever BTS ARMY Bomb version 4. So, lumabas na siya. Bago ka muna dyan. Magkukwento muna ako. So, yan. First time ko po ito magkaroon ng BTS ARMY Bomb, which is version 4 na siya. So, hindi ko so, never mind na doon sa 1, 2, and 3 version niya. So, dito na tayo sa version 4, which is ito yung pinaka-latest ARMY Bombs ng BTS natin. So, ito yung na-avail ko sa ngayon. Simula nang naging ARMY ako. So, ayan. Ito yung ipapakita ko sa inyo o i-unboxing ko. Galing to sa Weverse pero hindi ko siya in-order directly sa Weverse, kundi meron akong friend na, which is friend niya rin, nagpapa-order nito. So, sealed pa to guys sealed pa siya. So, hindi pa to talaga na-o-open. So, ako yung first time mag-o-open nito at titingnan natin kung ano-ano yung mga laman niya. So, ready? Bago pala natin siya buksan guys, so ayan, meron paleta yung diba ang gagwapo ng mga to? Si RM. Diba? Cute. Tapos si Suga. Ayan, Bear. Tapos ito, ayan, sino to? Siyempre, si J-Hope yan. Your hope, my hope, it's J-Hope. Tapos ito, siyempre, yung Baby Loves to. Si Jiminshi. Ayan. So, ito talaga yung pinaka-bias ko, tsaka si JK. Tapos yung pinaka-raker ko, si Suga. Ayan. Pero siyempre, mahal ko silang pito siya. So, meron siyang pa-preview sa akin, 4 to 4. So, ayan. Proceed na tayo. Sorry. Proceed na tayo sa pag-open nito. So, yung ating Map of the Soul ARMY Bombs version 4. Ito na pinaka-itsura niya guys. So, yan, wala na siya guys. May photocard pa siya guys sa ilalim. Yan. Meron siyang dust bag. Ayan. BTS
special edition. So, yan pala yan dito. Kapag hindi mo dadating mo lang. Tapos, meron siyang ayan, ARMY. Sabit mo siya dito. Para may hawakan. Tapos, ito na nga yung hinihintay ko sa lahat. Ito lang talaga yung binayaran ko talaga dito. Photo card. Ito yung free photo card nila, guys. Go! So guys, since wala tong kasamang battery, so ayan, buti na lang meron ako ditong battery, tatlo. So, tatlong triple A, kung kailangan mo sa kanya. Tapos, tatry natin siyang pailawin. No, lagay na natin yung battery, guys. So, para ako nagiging bata rin. Kaya naka-up siya. Tapos, try natin yung isang button kung anong purpose nito. Purpose nito? Ah, okay. Let's go party. Oh, diba? Ang saya. Feel na feel ko ng army na talaga ako. Yun, kung gusto nyo ng ganito pala, double press mo. Kaso masakit sa mata. Bagay lang ito kapag ano ka. Mas masakit sa mata. Yun, stay lang siya. Ah? Aha. Yan, ito yung stable. Okay, get it. Ayan, tapos ito yung blue. Gusto ko talaga lumabas yung green. Ba't may green ako nakikita kanina? Saan kaya yun? Ayan, so ayan na siya, guys. Diba? So, army ba? And next na natin yung photo card, guys. So, ayan na muna natin siya dyan. Kislap. And next na natin yung photo card. So, tapos na tayo dun sa army bang natin, guys. No? Tapos na tayo dito. So, dito naman tayo sa ating photo card. Ayan. So, ito yung previous photo card niya. So, i-open na natin siya. Ayan, guys. Ang gagwapo. Ah, legit, guys. Ah, BTS. So, ayan. Parang balik. So, ayan. So, ipapakita ko na sa inyo siya isa-isa. Yung aking mga kalalakihan sa buhay na pinagkakahibangan. Pinagkakagastusan. Tapos, gusto nyo bang malaman, guys, kung magkano yung amount nito or yung price nito? So, nabili ko to sa kasama ko ng 2,500 pesos. Army bag. Diba? Sipin mo yan. Magastos, pero for me worth it. Tsaka, yung sayang dala nito, hindi matutumbasan. Kasi dahil dito nawawala yung parang masakot sa buhay, gano'n. Na, so ayan, guys, proceed na tayo. So, simulan natin kay RM. So, ayan. Si RM. Diba, ang gwapo ni RM, guys. Oh, ha? Happy New Year daw. So, ayan. Map of the Soul, BTS.
Ang gwapo ni Jerlyn. So, next natin si Jean. So, ayan, si Jean. Medyo long hair pa siya dito. So, ayan. Ayan, si Jean. Diba, ang gwapo nila. Ay, ito na. Pinaka-cute. Si Suga. Ayan, si Yoongi. Ayan, Suga. Tapos, eto. Si J-Hope. Ayan, si J-Hope. J-Hope. Tapos, pinaka. Ito yung baby love ko. Si Jimmy. Si Jimmy. Tapos, ang cute nito yung si V. Yan si V. Yan. V. Pinakagwapo sa lahat, guys. Diyos ko, ba't kasi ang gwapo? Pinakagwapo. Si JK. Gwapo talaga yung JK. Sobra. Grabe. Hindi ka magsasawang tingnan mo. So, ayan, guys. Ito yung 7 lalaki ng buhay ko na gumugulo at papagasto sa akin ngayon. So, ayan. Silang 7. Sila talaga to eh. So, ayan, meron to. At saka meron to kasamang QR. Ayan. Legit siya from big hit talaga. BTS Special Light Stick Special Edition. So, scan the QR code on your plate, get the enable, and cash. So, I don't know kung ano ito. Para saan. Basta ganun. So, that's it for our unboxing, guys. We'll see you again next time. Happy New Year. Good night. Bye-bye. Beautiful day, and I'm smiling, holding on to your touch.